Hello bali magandang araw. So, may tanggap tayong dito galing ng GNT. Yan. So, galing ng Albay to, Luzon. Luzon area pero dito sa pinakamababa. So, hindi na sana ako magbibideo ng ganito kasi nga madami naman tayong tanggap na nagpapadala sa atin. Mindanao area nga lang. So, kaya naman binidyo ko to kasi bandang Luzon to eh. Maraming magagaling doon na technician pero si customer sa atin pa pinadala. So, Mindanao tayo. Luzon sila. Luzon to. So, flattered tayo kay customer na sa atin pa pinagawa to. So, shoutout pala sa may-ari nito na si Sir Joseph So, yan. Ito yung waybill niya Yan galing pa ng Albay. Tapos ito tayo. Papuntang Davao del Norte. So, bubuksan lang natin yung unit para makita natin yung model ng welding machine na to. So, pupush ko lang muna dito kasi mahirap mahirap mag-video ng ikaw lang mag-isa. So, ayan So, welding machine na Daiden ang brand. So, parang Migata to. So, tingnan muna natin. Hugutin natin sa box. So, ito na nakalabas na. So, Daiden na MIG palang welding na to So, ito yung yung rod niya, nakarolyo. So, sa model ng welding na to DMIG 200. Yan. So, pagkakaalam ko nung nagkausap kami ng customer nito, ang problema niya nagpa-power naman yung unit, kaso nga lang ayaw na mag-welding ng MIG. So, kailangan nating maayos to So, bubuksan ko lang yung unit. Hindi pala, testing ko pala yung unit. Tapos, titingnan natin yung anong problema. So, bali testing natin tong i-power on So, nakasaksak na yung natin. MIG natin. So, natin to. Yan. Tapos, natin dito. So, yan. May power naman. Ang problema, pakinggan nyo. Yan. So, bali yung unit na to, tinesting ko na to sa labas. Ang problema nito, may power, kaso nga lang, ayaw mag-wheel. Bali, ang problema niya, pumipitik-pitik yung relay. Tapos, wala rin tayong, may output kaso ayaw mag-wheel. So, hanapin natin yung problema nito So, ito yung loob niya. Ito yung yan. Baba. So, tanggalin ko muna yung cover para makita natin yung loob. So, bali yan na yung laman ni Daiden MIG 200. So, yan lang yung laman niya. Bali, dalawa lang yung IGBT na ginamit. Tapos, dalawa lang din yung diode na ginamit. Tapos, yung control doon na sa taas. So, tanggalin ko muna yung board para matrouble natin na maigi. Kasi pagka dito, hindi natin matotrouble ng maayos to. Kailangan nating tanggalin. So, pause ko muna yung video tapos tanggalin ko lang. Tapos balik tayo. So,
So, bali andito na sa mesa natin yung board ng MiG 200 na Daidin ang brand. So, nakita nyo naman nung tinesting natin to. So, umaandar naman. Ang problema nga lang, pumipitik-pitik yung relay at saka ayaw mag-arc ng MiG. So, sa case na to so tanggalin ko muna yung pulse transformer natin na power supply, tapos mag-testing tayo ng gamit yung power supply natin na workbench tapos tanggalin din natin yung dalawang MOSFET para ma-check natin kung may leak ba o may problema ba, kasi walang arc So di ko pala pwedeng i-testing to ng ganito kasi kulang tayo ng parts kung dito ko papaanda rin sa mesa kulang tayo ng switch ng handle ng MiG tsaka yung motor controller natin, motor natin dito, kasi hindi kasya dito sa mesa kasi mabigat din yun. So kung papaanda rin ko na kulang yun, baka may masira tayong component dito sa welding na to. So iniiwasan nating magkaroon ng sira kasi nga ang layo pa ng welding na to, ang layo pa ng pinanggalingan nito, albay pa. So sa atin pinagawa. So nandito na rin, binaklas ko, ang hirap matanggal nito. So balik lang ako sa video di ko napapakita kung kasi kukut-kutin ko pa yung kulay puti na yan at saka yung dito kukut-kutin ko rin to para matingnan natin yung driver ng MOSFET kung may mga may mga leak pa na dayo dito o di kaya sirang pyesa kasi kailangan magawa natin to kasi layo pa nito So pause ko lang muna yung video tapos balik ko lang pagka natanggal na. So bali yan natanggal na natin pero hindi pa masyadong malinis, so lilinisin ko muna na maigi yan. Pati dito natanggal na rin natin yung dalawang MOSFET, tapos nakita na rin natin yung control ng MOSFET. Tsaka ito yung mga natin, pinagkukut-kut natin, yung kulay puti na yan. So linisin ko lang muna yung mesa tapos testing na tayo Pasensya na, medyo matagal Tsaka kung hindi nyo kabisadong kutkutin yon, huwag nyo nang huwag nyo nang simulan kasi baka masira nyo pa yung ibang pyesa, magka-leche-leche pa yung board. So pause ko lang muna yung video tapos linisin ko lang muna yung mesa So balik tayo dito sa board so pasensya na, medyo matagal kasi kinutkot pa natin yung kulay puti na to. Lahat ng pyesa rito banda nakatabo ng kulay puti yan, so nahihirapan tayong linisin yan na tanggalin para makita lang natin yung mga parts na to So zoom natin yan, linis na yan. Medyo matagal nga lang yung pagtatanggal niyan, pati rin dito yan yung kita nyo yung kulay puti rito, nakabalot din dito ng yan, lahat ng pyesa dito nakabalot din ng kulay puti. So tinanggal natin yan, kaya medyo natagalan tayo. So ngayon okay na, pwede na tayong mag test nito So naglagay ako dito ng yan, nakita nyo, naglagay ako dito ng test point sa PWM. Dito test point din, tsaka yung ground natin, ito yung ground, yan yung ground natin. Tsaka naglagay din tayo dito sa PWM side, naka test point na yan, dalawa. So titingnan natin yung yung signal nito, kung tama ba yung signal na nilalabas nito. Tsaka
Pagka medyo may problema, so yung PWM natin, ito yung PWM natin, ito yung op amp natin, tapos ito yung MOSFET natin, ano. Pero ang ginamit dito hybrid. Ano ba ibig sabihin ng hybrid? Mostly ang nilalagay dito ng iba, nakikita nyo pagka MOSFET dito ang ginamit, dalawa. Ito, isa lang na yung ginamit dito. So, ang laman nito, IC na to, sa isang ganito, bali 4. So, pag nakita yun yung ordinary, na dalawa ang ginamit nito, dalawa lang din yung, ang laman nun sa isang IC. So, kaya dalawa ang ginamit, kasi tigda dalawa lang ang MOSFET na nandun sa loob. Ito, ang ginamit dito, hybrid na. So, 4 ang MOSFET sa loob nito, 4 na MOSFET. So, dalawang N channel at saka dalawang P channel. So, bear in mind, yung MOSFET na to, wala pa kayong makita sa market, kahit nasa Lazada, Shopee o AliExpress, o kahit nasa local area nyo, wala kayong makita nito nagbibenta nito. Kaya bear in mind lang na pag nag-trouble kayo ng ganito, nag-trace kayo ng signal ng PWM, huwag nyo masyadong patagalin kasi nga umiinit to. Pagka ito nasira, wala na, magagawa pa naman natin, kaso nga lang ibabalik natin dun sa tigda dalawang ganito. So yan yung palatandaan, so tester natin kung yung signal ng PWM kung okay ba. Tapos yung dito, kasi napansin ko, pasensya na pala, tinroubleshoot ko na pala to ng konti, so kasi yung welding na to, malayo pa yung pinanggalingan nito, galing pa ng Albay. So papalitan natin to ng MOSFET din, kasi malayo na, mahirap na mahirap na yung mahirap na makipagsapalaran pagka hindi natin pinalitan. So palitan natin yan. Tapos dito, check lang natin dito yung PWM at saka yung op amp quad yung ginamit dito. Tapos yung problema nito na pumipitik-pitik yung relay, kaya natin tinanggal yung puti na nakabalot dito sa mga pyesa na to, para makita natin yung mga parts na to, nagko-control. So set up ko muna yung camera, para makita natin yung unahin muna natin yung PWM, saka na yung saka na yung problema ng relay na pumipitik-pitik. Pag nakuha na natin yung signal, so it means makapag-conclude tayo kung okay ba o hindi. So pause ko muna yung video. So balik tayo dito, so naglagay na tayo ng oscilloscope. So tingnan muna natin yung PWM signal, so makita natin dito. So yung computer natin, wala pang signal yan, patayin ko muna yung ilaw. So ayan, so tsaka yung voltage reference nya, yung reference voltage natin, so wala pa rin. Yan. So on natin. So saglit lang natin to, kasi nga umiinit yung natin, MOSFET natin. So on natin, iilaw yan. So yan. So andito na yung signal natin, Pupus ko lang pala kasi para hindi tayo matagalan. Yan. So yung reference voltage yan, 19 volts, frequency is nasa 68 to 97 kHz, 68.97 kHz. So okay naman yung signal, at least yung PWM okay. So lipat tayo dito sa kabila.
Ayan. Tapos balik tayo dito. Run ulit natin. Yan, wala. So, on ulit natin. So, ayan. Gumana na. Push ko lang. Tapos patayin natin. So, yung reference voltage, ganun pa rin. 19.8 volts, 68.97 kHz. So, okay lang yan. So, at least okay yung PWM signal natin, ano. So, pag naglagay tayo ng bago na, hindi na tayo mag-aalala kung masisira yung MOSFET natin o hindi. Kasi nga, sigurado tayo sa PWM na okay na. So, lipat tayo doon. Lipat tayo dito. Yan. Tandaan nyo, ano, pagka dito kayo nagsukat ng PWM signal, halos ganun pa rin ang makikita nyo, kaso nga lang, bali, ano na, ang tawag doon, kasi dito, nakikita nyo kanina, half lang yon. Tapos, pag dito tayo nagsukat, may kasama na yung baba, ano. So, bali, magiging full wave, full wave, square wave form. Tapos yung frequency dito, mag-iiba na yung frequency kasi magmo-multiply doon galing sa transformer natin. Tapos tataas yung frequency dito. Pag dito na tayo nagsukat, ano. So balik tayo dito. Yan. Run muna natin. Tapos on natin. So ayan, ano. Nakikita nyo ganyan. Pause natin. So, yung na-test natin, high side, ano? Paano nagiging high side? Kasi ito, yung lahat ng palatandaan, nandito sa taas. Ito yung high side MOSFET natin. So, pag nag-test tayo sa low side, yung etong mga, ano na to, peak na to, makikita din natin dito sa baba. So, yung voltahe, frequency, ano natin, reference natin, so nagiging 27.3 na, tapos 68.97 kHz. So, jackpot pa tayo, naka-push tayo ng 68.97 kHz pa, no? Kasi minsan nung tinest ko yan, umaabot ng 100 kHz. So, lipat tayo dito sa kabila din. Yan. Tapos, pindutin natin yung run. So, dito, test ulit natin. So, ayan. Pause natin. So, ito yung low side natin, ano. Yung sinasabi ko kanina, nandito na sa baba. Tapos, yung frequency pa rin natin, reference, 28.7, 68.97 kHz. So, naging okay na, ano. Kasi nung nakaraan, umabot to ng 100 kHz, eh. Kaya siguro may problema yung welding na to, eh. So ayan. So bali, di ko na pala papalitan to. Ang papalitan ko lang yung MOSFET natin dito na dalawa, tsaka itong op-amp, quad op-amp natin, papalitan ko rin to para panigurado na, kasi malayo nga nung pinanggalingan ng welding na to, albay pa. So
Sa atin pa pinagawa ni customer dito sa Mindanao, ano? Galing ng Luzon papuntang Mindanao. So maraming salamat dun kay customer kasi may tiwala siya sa atin. Saka pala, no, papalitan din natin yung regulator nito. Kasi yung ginamit dito 5 amperes lang yung ginamit. So wala namang problema, no, pero yung papalit natin mas mataas na value. 8 amperes na to yung gagamitin nating MOSFET dito. So kaya ko pala papalitan to kasi tester natin, ano. Kasi yung sabi ni customer dati, yung problema ng welding nito, pumipitik-pitik yung relay. So pagka pinalitan natin to, tapos nawala yung pitik ng relay, so it means talagang may problema yung MOSFET natin. Pero pagka hindi, yung ano na, yung PWM din ng MOSFET ang may problema, no. Ito rin yun, yung maliit na yan. Yan, ito. Tapos yung pag-tester pala ng MOSFET nito, yung karaniwang tester, ano, yung may times 10 at saka may yung tester natin, Sanwa na 360 yung model, ano. So yung tester natin hanggang times 1 lang, tapos yung pinakamataas niya hanggang times 100k. Nakikita nyo? Times 100k. Pero yung nakalagay dun sa taas, capacitor, no? Capacitor tester. Kasi yung pang tester talaga ng MOSFET, although yung tester na to nakaka-test naman, pero hindi nga lang accurate, ano. Kaya siguro by next year bibili ako ng tester na pang MOSFET talaga, no, kasi hindi natin makikita dito eh. So tabi muna natin yan. Tapos ko lang muna. So tester natin to, ano, yung luma, no, at saka yung bago. Halos sa tester na to, halos wala namang pagkakaiba. So yung MOSFET pala nito is N-channel MOSFET, ano. So yan, naka-tester tayo, naka-set na itong tester sa pinakamataas, 100k. So nakikita nyo. So yung gate drain natin wala, pero pagka nag-trigger kayo sa gate ng positive, so magkakaroon ng ano dito, palo yung drain source natin, ano. Yan. Tapos pag pinatay mo, dapat lalagyan mo ng negative supply to. Yan, o, wala. Pero pansinin nyo, ano, balikan ko lang. Yan, i-trigger ko ulit. Pag pinatay ko, wala kayong makikitang pumalo ng biglang ganun. Diba, wala kayong nakita. Kasi yung tester na to, hindi nga pang tester ng MOSFET, ano. So yung pang tester pala ng MOSFET, si Sanwa may ginawang tester na ang model EM7000. Yun yung pang tester talaga ng MOSFET. So kahit na dito sa tingin natin na okay to, pakita rin natin yung bago, hindi rin natin malalaman yung yung test nito kung okay ba o hindi, kasi nga hindi kaya ng tester natin. Here mo, trinigger ko na yan, ganun pa rin. Yan, o.
Tapos pinatay natin. Yan o, wala kang makikitang pumitik na ganun. Kung sa malaking tester, sa malaking MOSFET, may makikita ka. Pero sa pagka maliliita na, wala kang makikita. Pakita ko yung ano. So, meron tayong malaking MOSFET dito, ano. So, subukan natin dito. Hindi ba may makikita kayo? So, pero yung tester na rin ito, depende na sa technician kung kabisado niya yung tester niya, ano. Kung nagdidepende kayo sa tester, katulad sa akin, mostly nakadepende ako sa gamit ko, ano. Pero kung hindi kaya ng tester ko, so wag na nating anuhin yun. Kailangan nating mag-upgrade ng tester. So, kung baguhan kayo, tapos bibili kayo ng tester na medyo may kamahalan, payo ko muna, huwag nyo muna bilhin. Dito muna kayo sa mga yung mumurahing munang tester, ano, katulad nito. So, eto, testerin natin. So, trigger natin. Yung tayo ng malaking MOSFET, ano, N-channel din to. Dito, nadidetect dito. So, yan, trigger na natin yan. So, pala natin dito. Yan. Pumapalo yung drain source natin. Tapos, pag pinatay natin, yan. Di ba may nakikita kang pumitik, ganun. So, ibig sabihin, okay to. Pero sa pagmaliit ang MOSFET na, yung maliliit na amperahe, hindi nyo makikita. Kasi nga, hindi kayang basahin ng tester natin. So, papakita ko yung tester, no. Maglalagay lang ako dun sa sa screen natin kung anong itsura ng tester na pang MOSFET design. Pang tester talaga ng MOSFET. Yung nakikita nyo sa mga tindahan na ganitong klaseng tester, yung yung isang doon, yung Brother, yung Pro Kit ata yun. So hindi masyadong, hindi pang hindi pang MOSFET na mga na mga tester yon. Pang transistor pwede, pero pang MOSFET hindi. So kaya hindi natin masusukat dito, hindi natin malalaman kahit sino sa kanila yung may problema. Magkakaalaman na lang yung yung pyesa nito pag kinabit natin. Kung pag kinabit natin yung isa, pumipitik-pitik pa rin yung relay, at saka pag kinabit natin to, kung mawawala ba. So doon na lang sa experience ng technician magkakatalo, ano. So pakita ko pala yung tester dito na sinasabi ko, na balak nating bilhin next year. So bali ito yung tester na balak nating bilhin, off muna natin. Ito yung sinasabi kong tester, Sanwa na EM model EM7000. So may nakikita kayo dyan, fit electronic tester. So ito yung tester na pang MOSFET. So highly sensitive siya. So yan yung itsura niya. So kung bibili kayo ng ganitong tester na nag-uumpisa pa lang kayo, advice ko wag niyo nang bilhin. Kasi baka pag nagkamali kayo ng settings nito, masisira niyo lang din. So better mag-stick na lang muna kayo dun sa mababang mumurahing klaseng tester. Pagka nag-enhance na yung skill nyo, saka kayo mag-upgrade ng tester, mula sa Sanwa na ganon, EM360 hanggang pataas ng pataas. So kung sa Lazada naman, type natin tong sa Shopee pala. Kung sa Shopee, huwag kayong masyadong bibili rito kasi na-scam na ako dito. Madaming beses na. Kung alamin nyo kung magkano ang presyo nito, pakita ko dito. Mali pala.
So yan ano. So yung tester, ang pinakamura, nagre-range sa 12K. Depende na yan sa supplier. Makikita nyo, meron pang 68, merong 78, merong 24. So yung tester nito, naka-design talaga to pang MOSFET. So kung bibili kayo dito na hindi nyo sigurado yung supplier at saka manufacturer, huwag nyo nang bilhin, baka ma-scam lang kayo. Kahit nasa Lazada, ano. So much better na bumili kayo sa tindahan na may nagbebenta talaga ng ganitong tester. So balik tayo dito sa trabaho natin. So balik tayo dito ano. So ito yung lumang regulator na MOSFET. Tapos ito rin yung bago natin no. So papalitan natin ng bago to, ikakabit na natin dito. Yan. Tapos kasi yung dumating sa akin to, ang problema nito, pumipitik-pitik lang yung relay. Tapos tingnan natin pag nagpalit tayo nito kung hindi na papipitik. Tsaka papalitan ko na rin yung op amp. Quad nga lang ang ginamit ano. Papalitan ko na rin to kasi nga pagka kinabit natin to, tapos pag kinabit na natin yung board sa chassis ano, tapos may nakita pa tayong konting problema o di kaya mahina ba yung arc nito o sana hindi mahina no, sana okay na. Pero pagka mahina tapos hindi natin napalitan to, tatanggalin na naman natin, napakahirap kasi MIG to eh. Mahirap mong ito, nasa ilalim yung board eh. Kaya sa tingin ko papalitan ko na rin to. Pagka napalitan natin na medyo may mahina pa rin, so hanapin na lang natin yung problema. At least napalitan na natin. So kakabit ko lang muna yung ano, yung MOSFET at saka magpalit tayo dito. Para ano para isahan ng palit. Gawa nga ng malayo pa yung board. Malayo pa yung pinanggalingan ng welding na to ano. Kaya ganun ang gagawin ko para hindi na pabalik-balik yung gawa natin. So ayan ano, nakakabit na natin. So iso-solder lang natin yan. So, bali ito, tatanggalin natin. Tapos papalitan natin dito, ano. Ganun lang po.
So ayan, tapos na ano. So, pwede na tayong mag-tester ano. So, paalala lang pala ano, pagka nag-tester kayo ng main supply na gagamitin, tapos sa MIG na hindi nakakabit yung motor at saka yung switch, saglit nyo lang ite-testing kasi nga hindi pwedeng matagalan kasi may masisirang pyesa. Lalo na yung yung MOSFET natin na N channel at saka P channel na magkasama. Saglit nyo lang ite-tester ng i-on yung unit ano, kasi nga umiinit masyado to. So kailangan na natin makita yung signal dito kung okay na ba. Tapos doon na natin itodo i-testing sa nakakabit na sa chassis ano. So bali ngayon ano, magte-testing lang tayo ng voltage dito, output sa MOSFET natin, yung gate source natin na ano. So yung tester natin nakasi tayo ng 50 volts AC. So pero saglit lang natin i-tester to kasi nga gawa nga ng iinit yung MOSFET natin. At saka pagka hindi na pumipitik-pitik yung relay natin, ibig sabihin okay na yung power supply section natin. So pag on natin, makikita nyo may ilaw naman dito sa board, na ibig sabihin gumana na yung board natin. Tapos pakikinggan lang natin yung relay kung pumipitik-pitik pa ba. Pero pag nakarinig tayo na isang pitik lang, so it means okay na yung buong power supply natin. So ano, ito na, i-on ko na ano. So tingnan niyo yung tester. Tapos pakinggan niyo na rin kung pumipitik-pitik yung relay natin. Pag isa lang, so ibig sabihin okay na. So ito na,
On natin. Yan. So ibig sabihin okay na, no? Tapos dito sa kabila. Yan. So okay na. So hindi na pumipitik-pitik yung relay natin, tapos yung ilaw ng board gumana na rin. Tapos may suka tayong voltahe. So ibig sabihin okay na. So magkaalaman na lang to sa sa pag-testing natin kung mahina yung welding o wala na ba siyang problema, So pupost ko muna yung video, kakabit ko lang sa chassis, tapos testing na natin ulit paanda rin. So bali ito pala yung MOSFET nung welding, So sinabi ko na kanina, papalitan natin, gawa nga ng yung welding na to nasa malayong lugar pa galing, para sigurado tayo, papalitan na natin. So ito yung papalit natin. Tsaka paalala pala, bago nyo magkabit kayo, kahit na sa tingin nyo bago to, paalala pala, panay mag-tester kayo, baka may shorted yung bago nyong MOSFET, mahirap na magkamali. So bali ito na yun, So naikabit na natin yung MOSFET ng dalawa. Tapos naikabit na rin natin yung board sa chassis. So ito yung kabuuan niya. So try muna natin tong i-testing, Tapos magsukat tayo ng output kung meron ba. So bali yan, naglagay na tayo ng tester dito, yung ground nandun sa ilalim. Yan, tapos naglagay tayo ng monitor para malaman natin kung may output ba. So ganyan lang. Tapos na natin lagay yung tester dito. So ganyan na lang, Tapos iba pala pag MIG, kasi pag on natin, wala muna tayong makikita ang output dito hanggat hindi natin kinakalabit yung trigger. Ito, pag kinalabit natin to, saka palang magkakaroon ng output. So yan, So nakasaksak na yung welding natin. So on natin, extension, naka-on na yan. Welding na lang yung kulang. So on ulit natin dito. Ay, kailangan tanggal yung ground. So ayan, ibalik na natin yung ground. On natin. Tapos tingnan natin yung tester, pag kinalabit ko to. Makita. Saan ba? Maliwanag masyado. Yan. So kalabitin natin to. Ganito lang.
So pag kinalabit ko to, yan ba? Ito. Tingnan niyo yung tester ha. So ayan, 39 volts. So it means okay na, ano? So i-testing na lang natin itong welding sa labas para malaman natin yung performance. So, bali, naikabit na natin yung board ni Daidin, ano, yung MIG. Ito yung MIG 200. So, napapansin nyo, binalot din natin yung kulay, yung clear na yan, at saka yung kita nyo may puti, at saka yung may clear. Wala tayong puti, kaya ang ginagamit ko yung clear. So, kailangan nating balutin din yan. Tsaka dito, yan o, papansin nyo yan, nakabalot din yan. Ang purpose niyan at saka yung purpose ng company, kaya binabalutan nila yan ng ano, kaya binabalutan nila yan para yung mga bubog ng bakal, minsan yung na ginagrind mo, yung konting mga bubog nun pumapasok dito. Kaya kung hindi nakasilyado yan, malamang masisira at saka sasabog yung IGBT natin. Ganun din dito sa power supply section. Ang pinalitan natin, yung itim na yan, yung nakatindig na itim, yan yung pinalitan natin. Tinaasan natin nung amperahe yan. At saka yung natabunan yan, nagpalitin tayo ng controller niyan. Tsaka dito, lahat ng parts dito na crucial, binalot na rin natin para mas lalong tumibay. Hindi masyadong maano ng mga bubog yung pinaka-importanteng pyesa na nagko-control dito sa welding na to. Tsaka dati dito, ito, maluwag to. Ngayon, yan, mahigpit na yan. At saka rin dito, maluwag din to, kaya hinigpitan din natin. Tsaka ano to, complete check up at repair to ang ginawa natin dito, kasi nga gawa nga nung ang unit na to nasa malayong lugar pa, galing pa ng Albay to, kaya ganun ang ginawa natin. So sasarado ko na lang to, tapos testing natin welding sa labas. At saka pakita ko pala yung nito, yung diagram nito, hindi ko pala napakita nung una. So ito, yan yung diagram natin. Yung itsura niyan, yung dito, yan o, parang nakaganito, yan, kaganyan yan, kaganyan, yan yung itsura. Tapos dito, yan. Kaya naibabalik natin sa original yung mga yung function nito. Kasi pagka nagagawa naman natin kung kahit na wala tong diagram na to. Pero mas maganda meron kasi nga pagka may konting problema, natutroubleshoot natin. Tsaka nakikita natin kung saan papunta yung bawat terminal ng parts ng pyesa,
bawat terminal ng pyesa, nalalaman natin kung saan papunta. Kahit na ano mo dito, yan, ano. So yan yung diagram niya. So balik tayo dito. So sasarado ko na lang to, tapos testing nating i-welding sa labas. So bali tapos na natin tong magawa, no. So subukan na natin tong i-welding dito sa labas. So ayan. So nakikita nyo naman, ang wire na gamit niya is 0.8 hanggang 0.9. So pindutin nyo lang to para kung anong wire gagamitin nyo. Kunwari 0.8 ang ginamit nyo pero nakukulangan kayo sa power, pwede nyo ilipat ng 0.9 para tumaas yung amperahe ng welding. So testing na natin. So ayan, pumitik na yung relay. So wala na tayong maririnig na pumipitik-pitik, isang pitik na lang. So yan lang muna settings natin. So ang welding pala nito, ano, bali naka-auto na. Pagka nag-adjust kayo dito, yung speed ng feeder at saka yung amperahe naka-fix na. So yan, subukan muna natin dyan. So ayan, ano, okay na.